Naku, Artmates, hindi na siya itlog na pula. Itlog na purple na to. Naku. Artmates, ready na po ang salted eggs natin. Lumipas na po ang 3 weeks. Wow! Oh no! No offense. Namay ka na. Oh, Artmates, may amoy siya. So it means, salted egg na siya! So ngayon po, iboboil na po natin ang mga salted eggs in 8 minutes. Need adult supervision. Andyan naman po si nanay. Artmates, be careful. It's super hot. Boiling point means it is already 100 degrees Celsius. Oh ha? Science yun. Ay, Mac. Ay, teka. TLE. Lahat sila combined. Naku, wag sana tayo makapasag ng egg. Let's set the timer and wait for at least 8 minutes. While waiting, mag-prepare na rin po tayo ng ice bath. Time's up! I think it's done, Artmates! Let's transfer the eggs into the ice bath to prevent overcooking. Hindi na mainit. It's now safe to hold. It's time to dry the egg surface. Artmates, lagyan din natin ng color yung salted eggs natin tulad ng nabibili natin sa market. Ito na po yung nabili naming food coloring. Ito daw po ang ginagamit na salted egg color. Konti lang po muna. Testing lang po. Walang lumalabas. Ayun. Ba't parang may halong blue? Wow. May blue. Wow, mukha siyang juice. Grape juice na walang lasa. Say if stop. Naku, dumidilim na. Try na natin. Parang dapat ito maging itsura. Okay. Try na po natin. Naku po, sana mag-ipit ito. Parang sarap tikman ah. Parang ano nangyayari? Hello? Naku, Artmates, hindi na siya itlog na pula. Itlog na purple na to. Say what? Ito daw po ang ginagamit na salted egg color. Okay na ba? Naisip ko lang, Artmates. What if lagyan ko kaya ng design? Try din natin itong orange. Dito, minix ko pa yung orange and violet colors. Wow, gold! A little longer than a few minutes later. Yahoo! Ay, meron na iwan. Yes, gumana, Artmates! Konti lang po. Familiar ba sa inyo, Artmates? Uy! Ang pandak na letter A! Nako! Gumana rin! Dinosaur egg, gumana! Oh my goodness! Nagpipil pa yata ako. Wow, Artmates! Bumakat yung tape. Kita na. Dry lang po natin. Yes! Tcharam!
May isa pa pong dinosaur egg. Ay, naku po. No, don't crack art dinosaur egg. Art mates, ito po ang sus. Hindi po siya yung totoong boiled egg at lalong hindi po siya totoong salted egg. Hulaan po natin kay tatay. This is the fresh egg. At lahat po ito salted egg. Tatay, di ba po yung gawa namin? Salted eggs. Galing eh. Parang orange na prutas. Cute. Para siyang pang pang Halloween. Punta daw po tayo. Ikaw mag-crack. Eggs namin, ganawa po namin 8. Tapos count mo po ito. 9. Pati 9. May isa pong impostor. Ganun? Hindi po siya boiled egg. Hindi po siya boiled egg at lalong hindi po siya salted egg. Ba't Okay. nadagdag? Challenge. Hanapin mo po yung impostor. Hindi, dapat hindi niya makrak. Ha? Dapat hindi makrak? Yun ang challenge sa kanya. Akala ko ba makakrak yung... Magi-stop kapag nakrak na niya. Okay. Ikakrak lahat yan? Hanggat hindi mo daw nakukuha yung... Hindi ikakrak lahat yan. Hindi hanapin ka na lang siya. Ito. NANI?! Ayan. Ano yan ang ginawa mo? Hindi siya boiled, di ba? Ibig sabihin, hilaw yung isa. Apo, yung impostor. Ano naman pag pinaikot mo? Adi umikot. Pag hindi masyado umikot, yung malalabas. Pag tama to, parang, ito, kumpara mo dito. Tama si tatay. Apo. Tama. Hindi siya ikakrak. Failed. Kasi kinwento mo pa eh. Okay. Kung ikaw pumili ng isa ikakrak. Naku, ito basag. Ay, talaga? Nabasag. Pwede yun na lang. Kasi nakakrak na naman. O, di si party siya magkakrak. Hindi na sila. Turo mo tate kung paano. Eh, kasi ako ganun eh. O, di yun. Turo mo sa kanya. Yung baka di siya kaya. Ganito mo lang ba yun? Parang slice mo lang siya. Ayun na. Ikaw, slice. Naku, para mababasag. Mababasag talaga. Tika lang. Yan. Hindi mo na lang. Pwede mo na itusok yung sa gitna para Tusok mo. Yan. Sige. Sige. Open. Ito po ba itsura ng akin? Pumasok yung food coloring. Smell mo. Hindi saktong. Okay. Chicken egg na salted egg. One more pa to. Device for Naku po, may naiwan pa. Artmates, nakagawa na tayo ng salted egg sa itlog na maalat. Sakto sa breakfast. Tamang-tama lang ang alat. Kain na na! This is a food preservation project. Salted egg making? Kayang-kaya for family use or for business. Bili na lang po kayo ng tamang red color. Hehe. Or pwede nyo rin tong gayahin para mas cute at colorful. O ha? Here are the expenses for salted egg making. We use egg, salt, water, food color, at syempre gas. Totaled at 91 pesos. So, if we are going to sell the salted eggs, we could mark up at least 20%. Every 8 pieces can be sold at 110 pesos. And for every piece,
pwedeng ibenta sa 15 pesos. Pwede naman i-adjust para walang butal. Disclaimer lang, Artmates. First time lang namin gawin tong project. Not perfect, but we can try to improve it next time. For sure, gagawa pa po kami ulit ni Nanay. Thank you, Artmates, for watching. Subscribe! Sayang naman yung mga food coloring. Ano naman kaya gagawin natin dito? Tada! Nilagyan pa namin ng extra water and surprise sa loob. Hindi makita kung ano nasa loob. Surprise. Kaso sa akin parang medyo halata eh. Ilalagay po sa freezer tapos i-break. Tapos, surprise! Nasa surprise ka na? Maybe. Uwi na.